Hi guys, Mantzy here. I'm back again for another video. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng intro sa YouTube gamit ang PANZOID. So guys, meron akong example guys. Ito guys, papakita ko sa inyo. Siyempre, bago tayo magsimula, make sure na mag-subscribe ka na. Pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating video. So, simulan na natin. Punta muna tayo dito sa Chrome, no guys. Search natin tong PANZOID. Yan guys, search lang natin siya guys. Yung pinakauna dyan lalabas, yan yung i-click natin guys. Yan. Click lang natin guys. So, nandito na tayo. Ayan guys, meron dyang clip maker, background, rounder. Yan, pindutin lang natin tong clip maker. So nandito na tayo sa ating clip maker. Kaya na siya. So medyo maingay dito sa amin kasi umuulan guys. Ayan guys, pasensya na po. So, balik tayo. Scroll nyo lang pababa, pailalim. And guys, marami ka dyan pwedeng pagpilian. Ito ano guys, pwede nyo gamitin dyan. Ang libre lang at walang bayad. So, pindutin natin tong more creation. And guys, tingnan naman natin kung marami dito. Ayan, nakikita nyo naman na marami talaga isa dito. Ayan, may mga ano pa dito. Trending, latest, tapos top. And guys, and guys, scroll down ko lang. Ayan na. Ito naman tayo sa latest. Ayan. Mag-loading lang siya. Antayin lang natin. So, ayan na nga. Ayan. Dami pala dito. Parang parehas lang ata eh. Meron din siya tab. Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo guys. Ayan po. So, mamaya tatry naman natin mag-edit. Papakita ko sa inyo. So, search naman natin tong anime. And guys, meron pala din dito guys. And so, pipili naman tayo dito. Meron pala dito. Oh, ayan. Pipili lang tayo. Hanap na tayo. So guys, ito yung napili ko guys. Ayan. Zarchiver intro. Itachi. So, click natin. Then, open in clip maker. Ayan. Tignan natin siya guys. Mag another new tab siya guys. Ano na yung normal. Loading lang siya guys. Antayin lang natin ha. Ayan. So dito. Ayan. Ipindutin nyo yung tatlong guhit sa taas, sa gilid. Tapos, ipindutin nyo tong object. And guys, tapos scroll down mo lang sa gilid. Sa gilid mag-scroll down. Ayan siya guys. Lang, nice ko pa eh. Ayan. Ayan na guys. Sa gilid ka lang. So, scroll down natin pagbaba. Tapos papalitan natin ng name. Papalit ko dito. Siyempre yung name ng YouTube channel nyo. Ayan. Sa akin, PGYT. Ayan. Ayan, tapos ano lang. Tapos, dun ulit sa ano, sa text ulit. Lalagay mo ulit yung pangalan mo. Pangalan ulit yun guys. Sa text. So, ito. Ayan. Click lang natin ulit. Tapos balikan natin siya ng name. Ayan. Yung pangalan ko ulit. Mantzy. Ayan. Ayan. Ano pa tayo dito? Yung papalitan natin ng name. So, wala na tayong papalitan ng name dito guys.
Ayan. So, pindutin natin tong may mata dito sa gilid. Tapos i-play natin. Ayan guys. Kung hindi nyo makita, pindutin nyo yung tatlong dot dito sa taas. Tapos, desktop mo. I-desktop. Ayan guys, nakikita nyo na. Ayan, nakikita nyo naman. So, i-play na natin siya guys. Ayan guys, oh. Ayan, napakaangas naman na ito guys. Ayan guys, oh. Boom. Yan. Diba? So, ayun guys. Nakikita nyo naman ito. Oh. Ayan. Kung gusto mo nga pala itong i-download, pindutin mo lang yung nasa baba. Ayan guys. So guys, turo ng araw. Download. Then, download lang natin siya. Balance lang po. Ayan. Okay na yun yan. Okay yan. Maganda na rin po yan. So, ayan po. Allow lang natin guys, no? Ayan. Natin, medyo ano. Allow lang natin guys. So, pinaliit ko na siya. Ayan, download guys. So, ayan, sa baba. Ayan. Ito yung timer niya guys. Magantay lang tayo ng medyo matagal-tagal yan guys. Ayan, siyempre, antay naman natin yan. Saka mabilis lang siya mag-download. Ayan. Tagal talaga yan guys. Ayan. Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Okay na guys, so download your video. Pindutin natin yung download your video. Ayan. So may lumabas dyan na check dahil na download ka na siya. Nakakalabasan. So enigmatic and charismatic, gotta live static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic. I can't live average, to be alive's magic. Turn it up in the back cause I'm grabbing everything I want, get in my way and I'm stabbing. I'll be moving crowds till I'm 6 feet napping. They need another fix, hooked on like an addict. I got my eyes on the prize and it's changing lives. I wanna live till I die, make a difference, right? I wanna give those in need a reason.